Ayan, welcome, welcome mga langga sa aking live stream ngayon. Ayan, welcome, welcome Juicy B. Dorina Da, and thank you so much. Hi, hi sa'yo dyan, Reven Barabat, aka Margie. Ayan, ano meron? Tusok Dan, thank you so much sa patusok mo dyan. Ayan, mga langga, pasensya na at nag-mute muna ako kasi maingay ang aking mga alaga. Ayan, from John Reven Baraba, Team Focus. Ayan, shoutout sa Team Focus family. Thank you so much sa Team Focus family. At sa aming pinakamabait at pinakamaganda na admin, si Sheila Mix Vlog. Ayan, thank you so much, admin. Ayan, John Reven Baraba, Team Focus. Ayan, thank you so much sa iyo, Sis Margie. Ayan, Sisi parating na asawa ko from Oma Watcher. Ayan, thank you so much, Sis Ayeka. Thank you so much at welcome sa aking live stream. Baliktad din, nauna pa talaga ang kaysa sa pag-welcome eh. Pasensyahan niyo na ako mga langga pag nag-live at ako'y makakalimutin. Ayan. Ayan, from Jen Reven Barabat, naka-mute pala Oo, minute ko kasi kanina maingay yung mga alaga namin dito. So, umakyat na sila sa taas, kaya wala nang maingay. Ayan, akala ko si Rasipi ko from Jen Reven Barabat. Ayan, sorry naman, Sisi. Ayan, hindi sa akin talaga ang may problema. Nag-mute ako kanina kasi. Ayan, mega shout out kay Micah24 Vlog. Hello, ayan. Ayan. Welcome sa iyo, Ate Maika24 Vlog. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay, ate. Ayan, I'm here. Oh, ano ate? Ate Maika.
Ayan, here lang to Sisi ha, from Oma Watcher. Ayan, thank you so much sa'yo, Sis Ayeka Mobs. Thank you so much. Sige, matulog ka na Sisi kasi anong oras na dyan sa inyo. Ayan, pasensya ka na at medyo hindi ako nakakakumin kanina. Gawa nga ng busy ako, pero naka-BG ako guys. Ayan mga langga, maglilipat ako dito sa labas kasi hindi kaya talaga ng powers doon sa loob kasi ang mga alaga ko maingay. So dito ako sa labas at magpapainit ako. Ganyan ka. Magpapainit talaga. Ayan, welcome sa iyo. Ay, nawala ako. Sana ba ako? Ayan, dito lang host ha, from John Revin Barabat. Ayan, thank you so much sa iyo, Sis Margie. BG ko din to sa'yo from Sis Ayeka Moves. Ayan, thank you so much talaga Sis Ayeka Moves. Kamusta na pala yung WH mo? Okay na ba? Okay ka na? Ayan, hello, welcome sa aking bahay, Mary Andaduli Maghilom. Hi pre, maayong gabi pre. Ayan, maayong gabi din sa iyo pre. Ayan, Sis Noemi, hello, welcome Sir Bobby. Welcome sa aking live stream. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, busy kaayo ko pre, naglaba pa ko pre from Mary Andaduli Maghilom. Ayan no. Okay lang pre oy, no problem. At tuon pa nako ang bata sa silong from Mary Andaduli Maghilom. Walang problema, pre. Ayan, from Micah 24 Vlog, pwede umukyat. Sige, no problem. Ayan ha, baba ako dyan ng tapos umakyat ka ha. Ayan, meron tayong guest. Meron ngayon akong co-host. Ayan, pwede ka nang umakyat, Micah 24 Vlog, at samahan mo ako dito. Ayan, Uma Watcher from Sir Bobby. Ayan, pa-shoutout naman dyan. Oh, ayan, mega shoutout sa iyo, Mary and the Dully Maghilom. Ayan, na-shoutout na kita, pre. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Don't forget to tamsak ha. Wag kalimutan tamsak, pre ha. Kaya baka ikaw tamsakin ko dyan, pre. Itchos. Ayan, Josephine Dorilag. Hi from Sir Bobby. Kabisi ba kaayo ni mo, pre? Oy, ayan. From Mary and the Dully Maghilom. Ayan, busy kaayo, jud, pre. Ngayon lang nga ako hindi na busy pre. Silip na ako sisi. Di ko alam kung anong oras abutin nito. May 55% bat pa tong iPad ko. Sana umabot siya hanggang matapos kasi si good night sisi. Salamat sa lahat guys. Ayan, good night din sa iyo sis Ma'am Ayeka Mobs. Thank you so much sa pabiji-biji mo sa akin dyan. Thank you talaga. Ayan, appreciate ko po yan sis Ayeka. Ayan. Ayan, asan ka na May ka 24? Akala ko ba aakyat ka? Ayan, nagbaba ako dyan, may ka-24, nagbaba ako dyan ng StreamYard na yan, oh. Pindutin mo lang yan. Ayan, welcome sa ating co-host na si Micah 24 Vlog. Ayan, welcome Ate Micah sa aking live stream. Ayan, guys. Wait lang, Ate Micah, magbabasa muna ako dito, ha? O, saan ka? Ba't ka nalaglag? Allah.
Ayan, kay mura kag korek pre time pa pre ha. Ayan ka na naman Mary Anda Duli maghilom paghilom diha. Ayan tamsakdan from Sir Bobby. Ayan thank you so much sa patamsakdan Sir Bobby. Ayan. O anong nangyari ba't nahulog ka? Sandali, papaanuhin ko muna yung ilaw ko dito. Ayaw ata sa akin ni YouTube, nahuhulog ako. Grabe siya. Bakit? Hindi ko nakikita yung mga comment nila lahat. Hindi, parang ganyan yata. Hindi mo, pag co-host ka, hindi mo makikita ang comment. Ewan ko lang. Kaya ano? Hindi ko Ayan, nakikita yung guys. comment. Oo. Ayan, Tempukos. Hello. Ayan, from Sir Hello na lang. Bobby. Hello lang sa lahat Mag-ilaw ng ka na mga lang. nanonood dyan. Kahit di ko Pangit kayo ng ilaw. nakikita. Isipin nyo na lang na bulag ako dito. Bulag ka. Ayan, ako na lang magbabasa Bulag dito, ako. Ate Marika. Ayan, tamsakdan. Bulag ako. Tamsak na din to si from Sis Ayeka Moves. Thank you so much sa Sis Ayeka Moves. Ayan, kamera diri. Ay, ang bilis. Kamera diri pre ang bata na asilong muna ako linabhan pre. Okay pre, Marian. No problem. Ayan. Kamusta ka naman Ate Maika 24 Vlog? Ayun, maganda pa rin. Ay, wow, maganda pa rin. Always. Baka gusto mong Always ibaba ang ano mo, maganda. ang bahay mo, Ate Maika. Go lang ibaba mo lang diyan, pwede kang bumaba ng bahay mo diyan at para madikitan ka Paano ba? nila. Nawawala ako pag sa comment. Hindi ko din alam. Ano ba gamit mo, 'di ba? Laptop? Laptop talaga ha. Sosi ha. Yung dito Ayan, ngayon welcome naka-ano sa ko. aking bahay, Ayun, Mami nabasa Besh. ko na silang lahat. Okay na? Nakikita mo pa rin ako, te. Ayan. Oo, nakikita pa rin kita. Nagko-close Doon ka pala punta dito. sa comment Ayun, sisi. hello po. Ayan, Hey, Ma'am Bobby, Ayek hello. Moves. Ayan. David, Yan hello na, po may inyong umakyat from lahat. Sir Bobby. Oo nga, oo nga. Actually, she's, ano po yan niya, friend, si Ate Maika, ayan. Medyo hindi pa niya alam ang paggamit ng, ng StreamYard. Kaya siguro, tawag nito? Hi Maika, from Bobby, from Sir Bobby. Dito lang ako mga host ha. Sure, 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 sure. Ano Sabi bang ko nga sa'yo, pinagagawa? tumatalon ako. Ayaw mo na. Anong pinagagawa mo dyan, Ate Maika? Oh my God. Pag nagbabasa ako ng comment, pagbalik ko, wala na. Wait lang, yung pasyente ko. Okay, sige. Asikasuhin mo muna ang pasyente mo dyan. Ayaw ko na magbasa ng comment nyo. Oo. Tinatilapon ako Sige, ni... ako na lang magbabasa. Tinatilapon ako. Hay na lang sa lahat ng mga ano dyan. Masyado akong joker eh. Tumatalon ako pag nandiyan kayo. Oo. Ayan, welcome, welcome sa 8 million viewers in the house. Thank you so much, John. Still watching. Of you from Sir Bobby. Thank you so much, Sir Bobby. Ayan. Okay na ba, Sir Bobby? Nabalik na ba sa'yo ni Lolo? Ang kanina? Ayan, from Mami Besh Dayan. Mami Besh Dayan. Okay talaga tong cellphone na to, no? Kasi Bakit? sa isang cellphone ko, sticker. Tapos dito sa Bibo na inaanuhan ko, te, wala siyang sticker nakalagay. Thanks, Doc, ang nakalagay eh. Nag-off cam ka? Una pindot mo na naman. Ang totoo. Trinay ko lang. Mainit dito, so mag-ano ako. Mainit. Sandali lang ha. I-mute ko lang yung sa akin, Tinoy. Sandali lang. Anuhin ko muna yung pasyente ko ha. O, sige, sige. Mag-mute ka lang dyan. No problem. Ayan, welcome, welcome sa aking bahay, Mr. D. Tamsak Dan host. Thank you so much sa patamsak, Mr. D. Ayan, nabalik naman host from Sir Bobby. Ayan, mabuti naman yan, Sir Bob, na nabalik na siya. Ganyan naman kasi ako din, nangyari din yan sa akin, Sir Bob. So, nag-appeal din ako, kaya binalik ni Lolo. Ayan, kailangan pala mag-appeal ka kasi pag hindi,
talagang palagi kanya alam nyo na. Ayan, kasi nag-appeal ako kay Sir Bobby. Ayan. Hello, mega mega shoutout kay CC Empar Queen PH. Ayan, hi CC host. Hello sa iyo CC Empar. Kamusta ka na dyan? Ayan, tamsakdan from Empar Queen PH. Thank you so much sa patamsakdan CC Empar. Ayan. Alam nyo guys, pag nagbabasa ako, hinahabol ko talaga yung binabasa ko para mas mabilis, no? Ayan. Maganda sana ang ilaw doon sa loob guys, kaso lang, maingay yung mga alaga namin. Kaya ayun, dito na lang ako sa labasing. Di ba? Ayan, ayan, ayan. Ayan, hi sis Empire Queen PH from Sir Bobby. Ayan, ayan, mega mega shoutout sa iyo GC Lucio. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay, sis Jessie Lucio. Maliwanag din naman yung maliwanag din naman yung area mo diyan. Hello po sa lahat ng viewers. Ayan, ayan po ang aking maganda at mabait na co-host. Isipin nyo na lang na bulag ako ngayon. Po. Guys, pa-help naman sa friend ko bagong tayo lang ng bahay. Need pa ng bubong at yero. Ay, wow! Ako kay, supportahan natin si Oh my God. Oh my God. Supportahan natin. Nasya lang yung laman ng laptop ko. Thank you so much. Thank you so much sa iyo, Ate Maika 24 Vlog sa pag-play pa rin sa aking mga bahay dyan. Malaki-laki yung babayaran mo sa akin. Huwag ka mag-alala. Charot! Ayan, may pagka-joker talaga tong co-host ko ngayon mga guys. Ha? Guys, pa-help naman sa friend ko. Joke lang yun na. Baka sabihin nyo, umakyat ka lang dyan. Mukha ka naman pera. baka may iambag kayo. Salamat. Sige, Sisi Empar. Paano lang ng bahay niya dyan sa ilalim? Pababa? Ayan, bumaba na po ng bahay si Sisi Empar Queen sa kanyang friend. Pakidikitan na lang po ang bahay na yan na binaba ni Sisi Empar Queen. At ano po ha? Kailangan po need natin na dikitan talaga na dikitan kasi baka malagas, wala din, 'di ba? Ayan, from Ma'am Ayeka Moves, thank you so much. Empire Queen. Yan na ang Team Focus. Ayan, from Sir Bobby. Andyan pa rin si Uma Watcher. Thank you so much, si Ayeka. Hi, Bobby. Hi, Sir Bobby from Sis Emperor Queen. Ayan, Team Focus family from Emperor Queen. Sleep na talaga ako mga Team Focus from Oma Watcher. Sige sis Ayeka, sleep ka na dyan kasi anong oras na sa inyo. Thank you so much sa pag-BG mo dyan sa akin. Ayan, OTW sa sis Emperor Queen. Alam mo na? Assalamualaikum, Doktor. Ayan, OTW sa friend mo, Sis Empire Queen from Sir Bobby. Good night, Ate Mir, Oma Watcher from Sis Empire Queen. Ayan, thanks Sir Bobby from Empire Queen. Ayan, Road to Grade 1 host, Mr. D. Ayan, welcome sa iyo, Mr. D. Ayan, nagbaba na rin guys ng bahay si Mr. D. Pakidikitan na lang po. Ayan, si Mr. D. Ito ba, Sis Empire Queen? Ito ba ang, friend mo, si Mr. D? Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay, Mr. D. Ayan, walang anuman from Ma'am Ayeka Moves. Thank you, Sisi. Ayeka, matulog ka nandyan, sis, kasi gabi na sa inyo. Ayan, thank you all guys, ha, from Ma'am Ayeka Moves. Ayan, Sis Empire Queen, daan na po sa friend mo from Sir Bobby. Ayan. No problem po from Sir Bobby. Tamsakdan host. Ayan, welcome sa aking bahay. Sheila Berano, Iday. Ayan na si Iday. Asan si Idoy? Wow, hello naman sa inyo. I'm always willing to help from Sir Bobby. Ayan, work mood ako, BG lang ha, from Sheila Berano. Ayan, thank you Sisi sa pagpunta sa aking bahay at sa pag-BG dyan. Sige, work mood ka na muna dyan. Mabutihing friend. Ay, thank you so much. Thank you so much, Ate Maika. Sige lang, magsalita ka lang dyan, Ate Maika. Magbasa muna ako, diha. Blanco ko ngayon, masyado kong inaaral yung live stream mo kasi lagi ako nahuhulog. Wala namang sige, aralin mo muna dyan. Oo, aralin mo muna dyan. Ayan, Iday Sheila Berano from Sir Bobby.
Shout out Team Focus from Sheila Berano. Ayan, andyan pa rin si John Rebet Barabat. Andyan pa rin si Margie Barabat. Ayan, thank you so much sa iyo, sis Margie. Ayan, Margie Barabat from Sir Bobby. Kuya Bobby from Sheila Berano. Yes, Iday Sheila Berano from Sir Bobby. Ayan. Iba yung ginagamit mo Ayan, sa mega sa shout comment out. at saka sa sa comment Oo. at sa live. Kaya pala ang bilis-bilis Mm. mo, no? Makakuha ka ng Oo. isang cellphone. Mm. Kaya pala. Hello po, shout out sa lahat ng mga nanonood. Ate Maika, pa-assist muna ha. Wait lang. Sige lang, sige lang. Kunin ko lang isang cellphone ko para makita ko sila. Ibubview ko doon sa isa kong cellphone. Ay, bakit ko pa ibubview sa isang cellphone ko? Nagla-laptop ako. Doon na nga lang ako. Wait lang, mag-open ako ng another one link dito sa laptop. Hello po sa mga viewers dyan. Sandali lang. Hindi ko kayo nakikita. If I got away, we'll take all the day. Tell me honestly. Would you still love me the same? If I told you my soul, if I told you the song, tell me honestly. Would you still love me the same? Ayan, welcome guys. At naistorbo ng konti kasi ang aking madamers is tumawag. Kaya ano sabi mo na naano ko, mabilis ako magbasa te. Oo. Ito Ay, kasi nakita ko na pinambabasa sila. ko eh. Kasi Plinay ko na dito pag sa screen plinay ko talaga na te, dito sa... hindi mo masyado mabasa. Ayan, welcome guys. At naistorbo ng konti ang aking Sa iyo host, salamat sa inyo kasi super supportive tayo. Kaya ano, sabi mo Ate Maika, baka ma-CPR ako sa iyong wala sa na, ingay ng minute ko na. boses ko dyan. Boses ko rin ba yan? Oo. Ayan guys, ito pala ang aking friend na napaka-supportive sa aking YT. Sila po dalawa ng kanyang magiging asawa soon. Ay, nakinikilig ako. Ate Maika sa inyong dalawa. Ayan, sila po nanonood ng aking WH. Sila lang po ang inaasahan kong dalawa. Ayun. Ayan, saan na ba ako? Wait lang mga guys ha. Sa iyo host, salamat sa inyo kasi super supportive kayo. Ay, thank you so much Sir Bobby. Maraming salamat din po sa inyo kasi napaka-supportive po nating lahat. Actually, nating lahat. Lalo na po si Admin Sheila Mix Vlog, ang ating admin. At sa Team Focus Family, sa lahat po, thank you so much. Ayan, mega shoutout sa aking 10 million viewers in the house. Ayan. Kuya Bobby, siya talaga ha, hindi ako makapunta LS mo ba? From Sheila Berano, ayan. It's okay lang Iday, from Sheila Berano. It's okay lang Iday, Sheila Berano from Sir Bobby. Ayan. Hello, host! Mega Hello shout out po po. sa inyo at ng co-host, Tamsak na here. Ayan, from Sir Dad ni Ayeka Moves. Thank you so much, Sir Dad. At ito din guys ha, napaka-supportive din talaga to ni Sir Dad. Kasi pag natutulog na si Mrs. niya, siya din yung, tawag nito, ano nga tawag nito? Siya Guys, ang lapag kayo ng pumapalit bahay kay niya, pupuntahan ko kayo. Sis Ayeka. Ayan guys, pakilapag ng mga bahay nyo dyan at pupuntahan kayo ni co-host. Kasi may bahay din yan si co-host, actually mga langga. Ayan, Pri Idoy, welcome sa aking live stream. Ayan na si Pri Idoy. Hindi talaga to si Pri Idoy nawawala sa aking live stream. Thank you so much Pri Idoy ha. Ayan, naka-BG lang host from Buti ang dami mo ng Resolution. Thank you dito, so no? much. Ha? Ang dami mo ng, alam mo nun, kilala. Wait
ko sa ano. Oo. Mga ano ko yan, mga Ate May, mga very supportive na Team Focus family yan sila. Ayan. Saan na ba ako? Kaya pala. Nawawala ako. Oo. Shout out sa inyo Hello, lahat. good Di na kayo evening isa-isahin. from S. Adam Marak TV Official. Ayan. Welcome, welcome sa iyo, Sir Adam. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Good evening din po sa iyo. Ayaw, hello po sa inyo lahat. From Micah 24 Vlog. Ikaw pala. Nagulat ako sino to. Ako yun, Ayan. nag-message ako. I'm from Kasi nga, India. Oh. Hindi ko maano, Host, hindi makita. agad nakabalik sa Kay iyo. Hello sa paring friend Bobby niyo, yun. host. From Hello. Sir Dead Hello of daw sa Ayeka inyo, sabi Moves. ni ma'am, ay ni dad pala. Mm. Si Sir Dad yan, Bakit si Sir ganon? Dad. Hindi ko maano, Ano? yung mga link nila na sana yun. Pasensya na guys, tanga-tanga pa talaga ako dito guys. Hindi kasi ako lagi nag-ano. Grabe ka nga talaga. Ito na lang ganito na Ate Maika. Ikaw na lang magbaba dyan ng ano mo, bahay. Bahay lang, te, ha? Huwag mo sabihin yung ano, baka may sipa tayo ni Lolo. Pero, Kayo yung mga bahay ninyo. ikaw na magbaba ng bahay mo para mapuntahan ka nila, te. Ayan. Host. Nabasa ko na to. Ayan, andyan pa rin si Sir Dad. Nag-BG-BG lang. Si Pre Idoy. Ayan, sa langga ni Ma'am Berano. Hello po from Sir Dad Obayeka Moves. Salamat host from Sir Dad Obayeka host. Moves. Welcome po Sir Dad. GC Lucio, hello po and shout out from Sir Dad ni Ayeka Moves. Shout out Sir Dad from my kumpare Idoy. Kay paring Bobby, hello sa'yo pre from Sir Dad ni Ayeka Moves. Ma'am Berano, shout out po from Sir Dad ni Ayeka Moves. Ayan, connected friend. Thank you so much, Sir Adam. Team Focus. Ayan, mega shout out kay Jujo Toledo. Ayan, thank you so much sa pagpunta sa akin dito, Brad. Jojo Toledo. Ayan, host, continue ko lang labahan at kain tayo. BG ko ito, host. Thank you so much, Sir Dad. Sige lang, take your time. And, ayan, BG pa rin si Iday. Si Iday, si Pre Idoy pala. Ayan, Jojo Toledo, hello from Dad of Ayeka Moves. Ayan, andyan pa rin. Si Ma'am Ayeka Moves, andyan pa rin. Si Oma Watcher, andyan pa rin. Hala, sis Ayeka, hindi ka pa natutulog dyan, ha? Si Dad, si Ayeka, hindi pa natutulog, Sir Dad. Thank you, Dad, from Ma'am Ayeka Moves. Wait lang, Tinoy, ha? Kaya hagilapin lang ako na hindi ko pa nahahanap dito. Ayan, welcome sa akin 8 million viewers in the house. Thank you sa inyong mga langga. Sa pagpunta nyo at pagbisita sa aking bahay. Ayan, ewan ko lang ito muna host naka-BG from Dad of Ayeka Move. Sige, Sir Dad. No problem, Sir Dad. Ayan. Mga ano din yan sila, Pinoy? OFW. Oo. Oo. Nalobat yung cellphone ko. Mabilis nalulubat yung Nalubat ka cellphone na? ko kasi isang, pero hindi i-charge ko na lang, mag-off, ano na lang ako, off cam na lang ako sa'yo. Kasi isasaksak ko. Ayan, bibigyan kita ng jacket, Jojo Toledo, tsaka Sir Adam. Gamitin ko pala yung isang cellphone ko sa'yo. Pwede naman. Yung isa lang naman ang connection nito. Oo, pwede yun. Andyan pa rin Lang si yung Idoy, si Idoy ko, ayan. Ayan, welcome sa aking live stream, JJ, aka Jason Kin, Ninja. Ayan, thank you so much sa iyo, Jason Kin, sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, kahit na busy-busy ka dyan sa iyong trabaho at andito ka pa rin. Thank you so much. Bigyan kita ng ng jacket. Sino?
si Jason Kin, si JJ. Ayan, welcome sa aking 11 million viewers in the house. Thank you so much pala sa Team Focus family at kay Admin Sheila Mix Vlog. Thank you so much. Napaka very supportive na ka-team. At saka admin, thank you so much. Ayan, Jojo Toledo, naka-BG lang. Thank you so much. Ayan, hello sa iyo, Josepe Dorilag. Naka-BG lang din po. Ayan, thank you. Day Josepe, nag-ano ka da, day man? Nga nag-BG, nakalang dahaw? Busy ka day Giuseppe. Ilongga man ni siya te, Ilongga siya te. Ito si Josepe Dorilag. Si Josepe Dorilag, Ilongga. Akala ko bababa ka dyan ng bahay mo, Ate Maika. Sandali. Ayusin ko lang. Ibaba mo ang bahay mo dyan para ano. Babahan mo na lang ako ulit ng ano para makaakyat ako gamitin ko yung isang cellphone. Kasi low-bat yung isa, nakakunik yung internet ko dito. Ginagawa ko kasi pocket wifi yung isa kong cellphone. Ayan, mega shout out kay Primagoy Abata. Ayan, shout out. Thank you so much sa iyo, Primagoy Abata, sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, pre. Kamusta ka naman, Primagoy Abata? Ngayon na ba, magbababa na ako ng hagdanan? Babaan mo akong hagdan. Andyan ka pa naman sa taas. Baba ka muna, tapos babaan kita. Wait lang. Ano ba to? La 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 la. Ayan, regards sa co-host from Mr. D. Ayan. Ayan na, umakyat ka na, Ate Maika 24 Vlog. Ayan, thank you so much, Mr. D, sa pagpunta sa aking bahay, ha? Saan ka na, Ate Maika 24 Vlog? Where na you? Dito na me? Ayan, mega shout out. At welcome sa 11 million viewers in the house. Ay sus. Ayan, welcome again. Oh, nasaan ka na? Naku, malalaglag talaga ako sa ginagawa mo, Ate Maika, ha? Ate Maika, Bakit? muntik na din ako malaglag. Pagpindot ko sa'yo. Bakit? Pagpindot ko sa'yo, muntik na ako malaglag din. Hindi, tawag dito. Ano ba yun? Ano ba yung ginawa ko? Naglalag, yung internet ko, naglalag.
Okay lang yan. Andyan ka naman, nakaakyat ka, oh. Hello po sa lahat ng mga Ate Maika, regards sa Oo, co-host naglalag from ako Mr. kasi D. yung isang Ayan. ano ko, Love you, host from Mr. D. Hala, padikit po, ayun, host from nag-message Mr. na nga D. sa Sige, akin si sige, ano. mamaya, Mr. D, didikitan po kita. Parang kilala ko to si Mr. D. Anong pinagagawa mo dyan? May rise and the morning sun. Mamaya po, Mr. D, dikitan po kita ha. Mamaya, painit-initin lang po natin ang Asan ka na, Maika 24 vlog? Nahuhulog ako, mahina net ko. Ay, ganun ba? O sige, wag ka na lang umakyat muna, ate, dyan ka na lang. Kasi nahuhulog ka. O, andyan ka naman. Mamaya, pag nalaglag ka, wala na talaga. Mahina sa Walang may sasalo sa'yo. nag-loading yung ano ko, nag-loading yung internet ko. Baka kasi nandun malayo sa isang saksakan ko yung ano, yung isang city ko. Kaya yun, nahuhulog ako. Kaya pala. Ayan, welcome sa aking 11 million viewers in the house. Thank you so much. Hala, si ano siguro yan, te? Parang kilala ko to, Mr. DY. Hindi. Ako din. Tingnan mo yung mga comment. Si Kuya Kai siguro to, te. Kita na rin. Kilala ko Sabi ko si Kuya Kai to. Kuya Kai, umayos ka, Kuya Kai. Hindi ko alam. Sabi niya, regards sa co-host. Sabi niya ganun. Hindi, gusto ko ngayon na host. Naku, grabe siya. Gusto niya daw ngayon na. Mamaya na, Mr. D. Mamaya na kita dikitan kasi baka malaglag ako mamaya dito. Sa aking live stream, baka pag nalaglag ako, hindi na talaga ako makaakyat. O, di ba? Ayun yung sa kanya. Di pa Yung ako isang Mr. DY. nagko-comment Noemi. Parang dati natin nakakasama. Hala, andito si Kuya Kai. Ito, totoo na talaga si Kuya Kai to. Di pa ako nagko-comment Noemi. Wait lang, ililipat ko lang Ayan, yung saksakan. welcome. Ataman PH sa aking live stream. Ayan, bigyan kita ng jacket ha, Ataman Sige, dyan PH. din nga yan. Ikaw ba ito, Kuya Kai? Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay, Ataman PH. Ate Noy. Yes. Ate Noy. Yes, te. Oh, bakit? Sige, dyan din man yan, yung nandyan sa ano. Sino? Si Mr. D? Si Kuya dyan dito? Si Kuya Jan din yan siya. Ay, naku, Kuya Jan D. Pikpusan ko dyan, Kuya Kuya Jan Jan din yan D. si Mr. Mapikpusan DY. ko yan. Oo. Ayan. Kaya hindi ako talaga nag-reply sa di pa love you niya to. Di ba? Tapos ito si Kuya Kai nag-comment, di pa ako nagko-comment, Ate Noemi. Diyos ko po. Ayan. Thank you sa pagpunta sa aking bahay. Naglo-loading talaga yung internet mo, Ate Noy. Hello kay Apple Maasim. Ay, naglo-loading, ti. Ayan, welcome sa aking bahay. Mega shoutout sa iyo, Apple Maasin. Hello, sis. Hello din, Sisi. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Sisi. Hello lang, BG lang ako, ha?
Ayan, thank you so much sa pa-BG-BG dyan, Sis Apple. Ayan, Mr. D, hahaha. Ayan, Kuya Jandi, alam ko na ngayon ng ninja mo dyan, ha? Ano na balita sa inyo? Eto, okay lang din. O, di Kuya ba sabi Jandi, ko sa'yo, tama yung... May gawa. Okay lang yan, mahal. Ano, hindi ko alam na ano pala to ni Kuya Jandi. pinsan na ang Muslim. Ayan na, ayan, mega shoutout kay Geraldine Makilan Vlog. Kinsa na ang Muslim, naku, wag ka nang ano, Geraldine, thank you so much sa pagpunta mo dito, Day. Gusto mo bang umakyat, Day? Ay, Day. bin Congrats. O, sige, sige. Okay po. Sa beautiful, sa kuhos ni mo ba, host? Ayaw, Oo ginana, nga, oy. sis, ano ayan, andyan pa rin si Josephine Dorilag, nag-video lang. Thank you so much, Day Josephine. Thank you so much din sa iyo, Soledad Obayeka Moves. Ayan, shout out sa lahat from Apple Maasin. Ayan, andyan pa rin si Sheila Berano, si Iday. Thank you so much sa iyo, Iday. Ayan, ka-beautiful sa co-host ni mo ba, host? Yes, true talaga yan, sis Apple Maasin. Ayan. Geraldine, Makilan Vlog. Sige, daghan na pa jud na, Day, kay isipa gani ko di karon ni Lolo, mapiktusan kita. Guys, okay lang ba yung ganyan na sticker? Hindi ba ako masipa yan ni Lolo? Mag-comment nga dyan. Kasi pag masipa ako ni Lolo, sipain ko rin to si Geraldine Makilan Vlog. Charot. Charot lang yan, guys, ha. Ayan, pagkagwapa ng dalawa. Oh, hahaha, from Mr. D. Ayan na, no gay, jud kami diha, Kuya Jande. Maluoy ka. Day, Kuya tama na Jandi, po nga sticker, Day. Musta naman ka, Kuya Panghatag sa Jandi? kagandahan ninyo, host, oy. Naku, Diyos ko, sis Apple Maasin, mas maganda ka pa sa akin. Ayan. Ha ha ha, from Geraldine's Makilan Vlog. Maluoy ka, wag maraming emoji. Ayan, Day. Maluoy jud ka, Day, sa kuha, Day. Masipa jud ko di karon unya, Day, nilo. Titahin ko to si, Dili daghan na. Ayan, tumawa si Micah24 Vlog. Ayan. Masipa ka ni Lolo dyan. Maraming emoji, host. Kaya nga sipain ko din kaya to si Geraldine's Makilan Vlog. Mr. D. Ayan, bumaba na po ng bahay si Mr. D. Papuntahan po, guys. Padikitan po. Ayan, Mr. D, papuntahan na rin yan ang mga nandyan sa ibaba. Kasi mga legit po yan sila. Mga kasamahan ko yan. Ayan, legit na legit po. Ayan. Kailangan painitin lang po bago magdikitan para at least hindi siya malagas. Kasi pag nalagas, guys, wala rin. Ayan. Gwapa kayo, Ate Maika ba? From Geraldine's Makilan Vlog. Ayan. Okay lang na, Day, kay Lulu. Man na sticker. Ay, mauday. Sige lang, Day, kay Basi. Karong kumasipa, taba. Ayan, hindi na pagsipaon, From Josephine Dorilag. Thank you so much, Day, Josephine. Emoji host, 1 to 3 lang. Wag madami, please. From Apple Maasin. Thank you so much, your Apple Maasin. Thank you so much, sis. Ayan, ble. Pasaway kasi yan, sis, Apple Maasin, si Geraldine's Makilan. Alam mo, nag-ano na yan siya kayo yun kasi namuni na yan siya. Ayan, but congrats day Geraldine's Makilan Vlog dahil na Monica na ni Lolo. Buti pa to si Geraldine's Makilan Vlog. Sana all na lang Geraldine. Ayan, Day, akyat ka, Day. Geraldine Makilan's Vlog, umakyat ka. Bababa ako ng dyan. Nako, pag hindi ka talaga umakyat dito, nako. Mapiktusan kita, Day. Hey, joke. Promote mo dito ang mo, Day. Channel mo. Pwede lang yan, delete ang emoji mo lang, Geraldine. Ayan, Day, please, Geraldine's Makilan Vlog. Paki-delete ng emoji mo yan from Apple Maasin. Ayan, thank you so much sa iyo, sis Apple Maasin. Pasaway kasi itong babae na to talaga, sis. Congratulations, Yolanda, Monica na. Ayan, congrats daw sa iyo. Geraldine's Makilan Vlog from Apple Maasin. Ayan. Ayan, umakyat ka dito, Geraldine's Makilan Vlog at i-promote mo ang channel mo dito sa aking live stream. Dali, akyat ba?
Ayan, welcome sa aking 15 million viewers in the house. Ayan, thank you so much guys. Kay Admin Shella Mix Vlog, thank you so much talaga. Tsaka sa Team Focus Family, ayan. Ayan. Geraldine's Makilan Vlog, paki-delete ng iyong mga emoji dyan. At ako ay baka masipa ni Lolo. Thank you so much, Geraldine's Makilan Vlog, sa pag-delete. Ayan, Team Focus from Empire Queen. Thank you so much sa iyo, Sisi Empire Queen. Gising ka pa rin, sis. Okay, ang willing pong umakyat dyan, akyat lang po. No problem sa akin. Ayan, si Micah24 Vlog, nakamute lang mga langga kasi baka maingay sa kanya. Salamat po. Ayan, from Geraldine's Makilan Vlog. Ayan, ang gustong umakyat dyan, akyat lang guys. May mga bahay po dyan na binaba, padikitan naman po mga langga. At 100% po babalikan po kayo nila niyan. Ayan, mga legit yun, mga nabubulol ako. Mga legit po sila. Ayan. Andyan pa rin si Iday ko. Ayan, si Shella Berano. Thank you so much sa iyo, si Shella Berano. Ayan. Na pastilan lagi na libang pakuoy from Geraldine's Makilan Vlog. Ayaw na diha pagbot-bot diha day. Nag-mute ako kasi yung pasyente ko. Oo. May pasyente kayo siyan si Micah24 Vlog. Ayan. Sheila Love Moi from Geraldine's Makilan Vlog. Ayan guys, may binaba po dyan na bahay si CC Empire Queen. Padikitan lang po. Salamat. Ayan, BG lang host from Jessie Lucio. Thank you so much sa iyo, sis Jessie. O ano tayo Ate Maika? Magtititigan lang. Andyan lang dyan siguro yan si Kuya Kai. Nakikinig, no? Oo, nasa baba lang yan. Oo. Hello po sa inyong lahat. Bisatahin ko nga to si Empire Queen. Grabe, magod kapag kabulol ko ay. Sumusobra na to sa akin ngayon. Hi po sa inyong lahat. Nandito ako sa bahay ni Empire Queen. Sandali lang ha. Puntahan natin ang kabahayan ng ating mga ano. Pero bakit ganun? Iba yung ano? Iba yung lumabas dito sa akin pag ano ko dun sa ano niya. Empire Queen, bahay mo ba to? Ang tataba niyo. Wow, nahiya naman kami sa kapayatan mo talaga. Ayan, sorry guys ha, kasi tumatawag ang amo ko kasi pinapakuha yung order. Wala pa naman yung order. Ayan. Ang tataba nyo from Geraldine's Makilan Vlog. Ayan, nagsalita ang hindi mataba. Timay ka, nagsalita ang hindi mataba. Sa bagay slim naman talaga to si Geraldine's Makilan Vlog. Ayan, nakikinig lang ako ti may gawa eh. Ano to? Nakikinig lang ako ti may gawa eh. Okay. Ako lang palang hindi makagets. Akala ko. Ay, just begin. Akala ko na. Ayan, thank you so much sa iyo, Kuya Kai, sa pag-BG mo dyan sa akin ngayon at sa pag-play mo ng aking mga milyon na videos. Wow, charot. Milyon. Ate Maika, tumawa ka. Ano ba naman to si Ate Maika? Hindi tumatawa, oh. Ha, ha, ha. O, tumawa si Geraldine. Day, kanina pa ako nagbaba dyan, Day. Umakyat ka na dito. Bakit? Nako. Ayan, Ate Maika, 24 Vlog. Thank you din sa akin. Ay, umakyat ka kuno Day Geraldine para matuwa si Ate Maika. Ano ka ba? Pinapanood Dali ko na ba, yung video mo.
Te, yung harang niya, pa-skip, te, ha? Ate Maika, Kanang pa-skip ng nag-disconnect ko harang ba? niya. Sino? Sino? Ha? Oo. Sino? Saan harang niya? Sabi ko may harang na si Geraldine's Makilan Vlog. Sabi ko pag Kaninong harang? kay ano kay Geraldine. Pag panoorin mo, paki-skip na lang ha, Ate Maika. Ay, hindi. Hindi biro lang yan, Day, ha. Baka magalit ka, Day Geraldine's. Hindi yan namin May i-skip ang iyong umakyat, harang. panonoorin ko. Lalaroin namin yan, Day. Basta umakyat ka lang dito, Day, oh. Alam mo, sinasabi na yan, umakyat ka nga, Day. Hindi ka talaga umakyat, eh. Shout out. Ilan ba yung viewers natin? 15? 15 million? Shout out po dyan sa mga 15 million na viewers. Hello sa inyo lahat dyan. Itong dalaga ko ba dito, napakasilusa talaga niya. Gusto niya siya lang yung pinapansin ko. Parbit Ay, ka daw ni ni Geraldine. Ayan. Ha, ha, ha. Pinagtatawanan na nga lang ako ni Geraldine's Makilan Vlog. Ayan na naman siya sa pa-sticker niya, ho. Ayan, bumaba na po si Day Joseph Pidorilag ng kanyang bahay, guys. Padikitan na lang po. At babalikan po kayo niyan kasi legit na legit po yan si Joseph Pidorilag, guys. Ayan. Yeah. Mahilig talaga to si Geraldine's ng sticker, no? Sige, pag ito Day Geraldine, sa pag mag-live ka, kung Ayan, ilang nagdidikit piraso na ako, ha? ang Paano ba nilagay mo dyan, paano ba ito? ano te? Iba ba ang bahay mo? I-ano mo yan lang yan, ano, Ate May? Ayun. Nandito na tayo kay Kanino yan? Ayan. Hindi ba bawal pag ganito? Yeah. Hindi ko lang alam. Pakulam ka. Oo, hoy. Day Geraldine's Makilan Vlog. Ang pinasukan mong bahay is mangkukulam at mambabarang. Pwede naman tumalon sa bakod ng bahay ni Geraldine. Ayan. From Ataman PH. Ayan, Day Geraldine's Makilan Vlog. Ayan, no. Nawala may ako dun sa makakampi bahay ako. ni balikan ko nga. Kaninong bahay yun? Kay Ang Geraldine? bilis. Hindi. Ayan, sa akin piniplay niya from Josie Pidorilag. Ay, wow. Ayan, te, ayan, alam na alam ni Josie Pidorilag, boss. Ayan, salamat, subscribe. Micah24 Vlog from Like. Josie Pidorilag. Ayan, guys. You're welcome Patikitan po. po si Micah24 Vlog at ayan, no, babalikan po kayo niyan. Pero guys, huwag nyo muna agad na balikan kasi baka malagas lang din. So, sayang. Di ba guys? Ayan, bawal. Hala, bawal daw yan, te. Maika. Ay, bawal ba? Oo, ayan. Bawal. Thank you, Day, ha. Geraldine's Makilan Vlog. Bawal daw ang ginagawa Hindi ni ko na lang Ate Maika. ipakita. Oo. Ayun. Ayan, puntaan ko na si Ate Maika, Empire. sabi ni Joseph Pidorilag, salamat, Maika24 Vlog. Ayan. You're welcome. Hi, sister. Ayan, babalikan ko po kayo, Maika24 Vlog from Joseph Pidorilag. Ayan, thank you so much sa iyo, Joseph Pidorilag. Ayan, guys. Mega shout out sa akin, 12 million viewers in the house. Shout out sa lahat Ayan, ng mga ayan, viewers here. langga. Lalo na po sa Team Focus Family. Ayan din po, bumaba din po si CC Empire Queen PH ng kanyang bahay. Padikitan lamang po at babalikan po kayo niyan maya-maya. Painitin lang. Yung pangalan ba talaga ng niya, ng bahay niya? Adventures, Sino? Kasi ito yung napuntahan ko yung kay Empire Queen. Ang bahay ni Empire. Anong pangalan na pinuntahan mo? Adventures?
Ay, baka ano lang yan, tawag nito, friend niya yan siguro. Sis Empar, yung binaba mo bang bahay sa friend mo? Sa kanyang friend siguro yan, te. Okay. Basta yung link niya to. Anoorin ko muna ng sandali. Yung bahay niya to bahay kubo. Ayan mga langga, at magdikitan lang po kayo dyan. Mag-isdaan kayo dyan. Wow, parang maraming maisda talaga dito eh. Ayan, medyo tumataas na tayo. So ano-ano, Geraldine's Makilan Vlog? Nandyan pa rin ka ba sa CR? Nandyan. Wait lang ha. Sino pa ang bibisitahin natin dyan ng mga bahay? Mga kabahayan. Dito rin ba si Sheila? Hindi ko po alam, kuya, dyan, kung nandyan din po siya. Pasilip mo lang, mahal na. Nangit bahay ka sa kanila. Okay. Hayaan nyo na, alam nyo naman yun ang kapitbahay. Ako nakamute kasi yung ano ko eh. Boses dito at naririnig sa sa live. Shout out sa 14 viewers. Hello sa inyong lahat. Wala na ba ibang bahay? Ito lang. Nasaan na ba yung si Ate Noy? Dito siya?
Ayan, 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 ayan. Wait lang mga langga at ako ay welcome mga langga. Pasensya na kayo mga langga. Asan ka na Ate Maika? Kumuha kasi ako guys ng ng order kaya ayun. Wait lang po at magbabasa ako dito. Saan na ba ako? Ayan. Dito rin ba si Sheila from Mr. D? Sheila? Sinong Sheila? Kuya Jandi, sinong Sheila? Ayan, nalibang pakulagi from Geraldine's Makilan Vlog. Ayan, pasilip mo lang mahal na nangapit bahay ka sa kanila. Ayan, from Taman PH. Baba ng bahay Ate Maika. From Mr. D. Ayan, nagbaba na po ng bahay si Josephine Dorilag. Padikitan lang po. Ayan, hello po sa inyo lahat. Pamaika 24 Vlog. Ayan, Dad ni Ayak Moves, BG pa rin. Thank you so much sa iyo, Sir Dad. At andyan ka pa rin sa aking live stream. Naka-BG lang. Ganon din po kay Ma'am Ayak Moves, kay Uma Watcher. Andyan pa rin. Thank you so much sa inyo, guys. Ayan, from Geraldine's Makilan Vlog. BG lang. Thank you so much sa iyo, Geraldine's Makilan Vlog. Ayan. Ayan, andyan pa rin si Mami Bish Dayan. Thank you so much sa iyo, sis Mami Bish Dayan. Ayan, from GK, si Sir Cor Pavilion, Josephine Rilagdan, Loads, full package rin na bakasan ko na rin pabalik lang na maayos loads para dikit na dikit talaga. Ayan, from GK, si Sir For Pavilion. Ang hirap naman to basahin, GK. Ayan, GK na lang. GK. Ayan. Ayan mga lodi ha. Advice lang po, pag nagdikitan po kayo, wag agad na na magbalikan kasi sayang din po kasi malalagas lang din 'yan. Painit-initin muna ng konti, guys, para at least dikit talaga. Ayan. From Mommy Besh Dayan, nandiyan pa rin. Thank you so much sa iyo, Mommy Besh Dayan. Anong oras na diyan? Di ka pa natutulog. Baka mapuyaters ka niyan mamaya. Ayan. Ay, oh my God. Guys, sino na po ang set? Wait lang. Mag-ready na po ang set kasi malapit na po. Ayan, nandyan pa rin si Sis Iday ko, Sheila Berano, naka-BG pa rin. Thank you so much sa iyo, Sis Iday. Ayan, ito lang time ko, sis, nagising at energetic from Mommy Besh Dayan. Ay, ganun po ba, Sisi? Sige, sis, ayan, sa bagay, kumaganda ka naman kahit na kahit nagpupuyaters ka dyan. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo, Ate Maika 24 Vlog? Sabi ni secret room. Okay. Sabi ni Mr. D, baba ka daw ng bahay mo at ikaw ay pupuntahan niya. Ayan. Mahina signal ng kapitbahay. Hahaha, from Mommy Bish Dayan. Pag umaga, di nyo ko maasahan. Ay, oo nga, si Mami Bish Dayan, no? May trabaho ka ba, Mami Bish Dayan? Ayan, Sheila Birano, andyan bumaba na rin ng bahay si Sheila Birano. Ayan, Ate Maika, padikitan to si si Sheila Birano. Ayan, legit na legit po yan. Sige, pupuntahan Ayan, ko yan. boss, ba't may tuwad ka rin, ha? Oh my God, may tuwad ako. My God, Ate Maika, ito nang sinasabi ko. Hindi ko alam, nagulat talaga ako, si Sheila Birano. Ayan, may tuwad ako, isa. So, hayaan na lang po natin ang may tuwad. Kung may tuwad man dyan. Haha, thank you, host. Mami Besh Dayan. Anong may Yung tuwad? ganyan. Ganyan. Pinaglalaroan ata tayo nito eh. Ayan, from Sheila Birano. Ayan, hayaan mo na lang yan, Sisi. Kung ano man dyan sila, wala naman tayong ginagawa sa kanilang masama. Kaya ayan, bahala na sila dyan. Si God na lang ang bahala sa inyo. Ayan. Ganyan talaga, may mga tao talagang ganyan. So, hayaan na lang natin. Ignore na lang din. Hayaan mo na lang yung mga yan. Nagulat nga ako eh.
Kanina wala pa yan from Mami Besh Dayan. Oo nga. Ayan, welcome sa ating co-host na si Geraldine Makilan Vlog. Day, may tuwad ako isa. Uy! Siguro ikaw ginagtuwad, Day. Eh di kiyuran mo. Kiyuran mo yung siya nagtubod. yan. Panigurado. Ayan guys, ayan, ito pala si Geraldine Makilan Vlog. Welcome sa aking live stream, Geraldine Makilan Vlog. Ayan, Kanina wala andyan pa sa yan. ating Micah 24 Vlog. Oo nga no, kaya nga nagulat ako Mami Besh Dayan. Uy, na may tuwad. Nawala na sa Ayan, Timay Day, flex ng channel mo. Mag-promote ka ng channel mo. Go ahead. The number you have dialed is now unattended. Still not the number you have dialed. Grabe guys, ang promote yan, no? Pakantahin na yan. Oh, Day Geraldine, pakantahin na yan. From Mr. D. Hi, Mr. D. Mr. Dream, what can I make? Ito pala ang kaibigan ko guys na sarap piktusan. Ito siya oh. Ano, andyan ka pa ba apple maasin? Piktusan ko ba to? Ito kanina ang nagpapaano ng sticker eh. Ay, sorry guys, hindi ko kasi alam guys. Sorry Kumanta ka na po. daw. Ate Micah 24 Black, bakit ka bumaba? Balik ka dito, akyat. Ganyan talaga yan si Ate Maika. Ano? Sa akin. Hala. Ay, naglo-loading siya. Ayan, bumabalik tapos bumababa. Guys, Style. ano si sino pa ba? Sino ba ang next? Kasi matatapos na talaga ako nito. Ano na siya. Ano ba yan, Day? Ginagawa mo? Nag-chai. Ay, patapos ka na, Day? Patapos ka na? O, kaya wag kang bumaba. Kasi patapos na ako. Ilang oras ka na lang? Mag-mute ka kung maingay ka. Okay? Okay, copy the number. Sayang, dapat kanina ka pa umakyat eh. Day. Guys, sabi natin Noemi guys, ano daw, okay na daw yung voice over ko kasi nag-apply kasi ako ng voice over guys sa ano, yung sa NTRB. Ano ba yun, Day? Huwag mo banggitin dito. Ay, bawal ba yan? Sige. O, nag-apply ka tapos sige, i-apply mo nga dito kung ano, titingnan ko kung okay ba, kung papasok ka. Sige. Bakit ikaw tatanggap? Over? Oo, bakit? Di ba pwede? Sige na ba, Day? Hala, patapos ka na agad. Oo nga, ano. Talagang tama ba to ang time ko? Patapos na ba talaga ako? Patingnan nga, guys. Kung patapos na talaga ako. Tama na talaga yan, Day. Oh, kasi 1 hour and 8 minutes na, Day. End ka na. May nakalagay sa inyo? Oo, ayan, oh. Ang live stream Oo na nga, ito. Mami Besh Dayan. Patapos na talaga ako kasi medyo kanina pa naman ako. Ate Maika, di na ako magbabakas from Mr. D. Ayan, ang bilis ng oras. Oo nga, Mami Besh Dayan. Thank you so much. Thank you talaga, Mami Besh Dayan. Parang kakatapos lang ni ano to? Ni Dayna eh. Ni Sisi Ayeka. Oo nga, pag madaling araw talaga ang bilis ng time, no? From Mami Besh Dayan. Ayan. Mr. D, tara, bakas lang from Mami Besh Dayan. Ayan, Mr. D, pakipuntahan po si Mami Besh Dayan at mga nandito guys, papuntahan nyo, dikit-dikit lang kasi mga legit naman yan sila guys, ayan. Tsaka okay lang yan, hayaan mo na from my 24 vlog, ayan, andyan pa rin si legit, nag-igit-igit na yan, guys. ayan, Mami Besh Dayan, loading. Sa Day? Tapusin mo na dahil yung mga kasama mo ay naghihintay sila. Mapiktusan kita diha. Hoy, wag kang magdrama dahil nakasobra ka na nga ng 10 minutes, oh. 1 hour and 10 minutes. Na hindi pa daw ako mag-i-end, sabi ni Sisi Empar kasi wala pang may mag-next. Bleh. Ay, ganun ba yun?
Ganyan talaga kami guys nito ni Geraldine's Makilan Vlog guys. Sabi ko, ano mo, mag-promote ka ng channel mo. Ayaw mo? Binibigyan na kita ng pagkakataon. Guys, ang ipopromote ko lang, pag mag-upload ako guys, wag nyo na may skip yung ads guys. Joke lang guys eh. Tinoy may bitaw, okay Harang lang lang, no? uy. Harang, day ba? Harang. Mm. Hindi ako Hindi mo marunong pa nga mag-promote. sinabi na Geraldine's Makilan Vlog. Ay, talaga to, oh. Ay, Tiktusan bugo kita, ka? eh. Kilala naman talaga niya ako. Alam mo, nasa screen yung Geraldine's Makilan Vlog, ulit-ulitin pa. Over? Ay, mas maganda talaga, day, pag sinasabi mo. Ayan, ganyan-ganyan, bo. Nabuguan na lang pod ko mga langga. Naka-open na Nawawalan din video sa po akin ko, kaya mga from my humingi na people vlog. Hello guys, So, kamusta na kayo? Ayan, drama mega na shout na out si kay Maika. Sis Emmy Magdrama na Paragas. sa Ayan, si Maika daw. ayan Sisi, na late ka Sisi Emmy Paragas. Guys, Ayan, thank you so much Sisi Emmy Paragas. Kagigising ko lang, no problem Sisi Emmy Paragas. Ay marami kasi naka-open na video sa akin, kaya humina na net ko. Okay lang ayun, okay lang yun Ate Maika 24 Vlog. Thank you, thank you. Josephine Durilag, andyan pa rin. Ayan guys, ang makulit kong kaibigan na si Geraldine's Makilan Vlog. Nabuguan tuloy ako. Ayan guys, welcome sa aking 9 million viewers in the house. Ayan. O, asan ka na Geraldina? naghatod lagi ko og kape lagi. Jugo. Dayon. Ingon ko Sige, maghatod mag-excuse ko. pa yata, di dahil kay wala pa man may mag-next. Pag may mag-next, mabasahan mananakon. Sige ba? Thank you CCM Par ha. Guys, thank you so much guys sa pag ano nyo kay Noemi pag-stay kasi hindi ka stay talaga yan. Muisit ka. Sabi ko, i-promote mo ang channel mo. Hindi ko sinabi na siraan mo ko sa live stream ko. Ay, naku. Piktusan Guys, kita dyan. gusto nyo bang magkaharang ulit guys? PM is the key. Day, may tanong ako sa'yo. Magtanungan naman tayo dito, Day. May tanong ako sa'yo. Teka lang, Day. Oh, bakit? Day, nawala ako? Wala, ara ka. Galing, Okay. nag-stop lang ka. Nag-stop lang Ano ba? ka. Sure. Nag-stop lang ka gani. Wala. Ara ka, Sure? pero nag-stop ka. Oo, ari mo na bungo. Unsa man natabo sa mo diha? Unsa man eh? Na maging pindot naman ka diha, pastilan lagi. Ayan guys. Ayan Ate Maika, hindi ka na makakiyat dito. Marami kasi naka-open na video sa akin kaya humina na net ko. Ayan, marami daw naka-play kasi. Ayan, piniplayan guys ni Maika 24 ang aking mga video guys. Ayan, thank you so much sa iyo ayan. Day, ano na lang, mag-ano ka na lang ulit.
Ayan guys, welcome guys. Sorry. Day, asa naman ka? Geraldine's Makilang Vlog, where are you? Dito na mi. Ayan, te, kumuha ako muna doon. Yung mga alagors ko, tinignan ko. Ayan, saan ka na, te? Ayan, dyan pa rin si Sir Dad ni Aya Kamo. So, yan, thank you so much. Guys, wala pa rin may mag-next na LS. Huwag ka muna mag-insist kung wala pang susunod. Ayan, thank you so much sa iyo, Sisi Impar. Wala pa rin may susunod. Naku, napapagod ang lahat ng mga tao, guys, sa aming GC. Siyempre, sino ba naman hindi nakakapagod sa gabi-gabi na anong oras nakakatulog? Diba, guys? Ano ba to? May laruan ako dito, guys, oh. So, ano, maglalaro ka? Ha? Noemi, maglalaro ka? Ay, ang cute! Laruan ng McDonald's. Ang bango, ha? Ang bango strawberry. Parang ang amoy na yung strawberry. Sa alaga ko to, guys. Ayan, welcome back, Ate Mike, 24 Vlog. Ayan, si Geraldine, maingay at baka masipa ako dito ni Lolo de Geraldine. Ay, nai-stress ako kay Geraldine's Makilan Vlog. Ayan, te, hindi mo. May tali ako dito, bitayin mo na yan. Ha. Ngayon ko lang nakita. May tali ka, bitayin na yan. Sige, bitayin ko na yan si Geraldine. Ayan, nag-ano pa yan siya ng alaga niya, guys. Kasi ayan no guys, no, ang hirap talaga ng sitwasyon namin dito mga OFW, no, lalo na kung may mga alaga kami. Nag-ano, hindi ko alam kung Ano, te? Ano, te? Hindi ko alam kung sa'yo yung problema. Nawawala kasi kami. Sa naglalag. Hindi naman ako hindi ako naglalag. Kasi nakatingin ako dito sa isang cellphone ko. Asan ka? Day Geraldine's Makilan Vlog, please day paki-mute kasi ang alaga mo day maingay, sumasipa ako ni Lolo day. Dapat nag-mute ka. Parang sa'yo ata Ikaw dapat ang nag-mute. Sa akin naman okay naman yung internet dito. Ay, buang ka siguro, no? Umalis ako, hindi mo man ako, nag-busy lang ako sa labas, hindi mo ako pinindot, hindi mo ako pinain. Bugo. Isaon ko pag-mute ko, ngawa man ko nagsaka. Uy, nagsaka na ba ka diha? Buong ako. Hali, ganyan. Balik Wala lang akong Dito, pag-mute. putol-putol yung boses mo. Inom tayo. Ako? Putol-putol ba day? Boses ko? Hindi, Geraldine ako. Hindi. Nauhaw na ako eh. Si Mike. Ang taba naman si Mike ka talaga. Ha? Si Mike ka. Day, guys, paki-comment nga, ako ba yung may problema? Naglo-loading ba ako, Day? Nagchachapi ang boses Hindi ko? nga, Hindi. Ate Chubby Maika, lang, sa'yo chubby. talaga ang may problema. Chubby lang, chubby, hindi choppy. Ay, ano yan, Day? Talagang chubby na talaga ako, Day. O, ayan, guys. So, may tanong na ako sa Geraldine's Makilan Vlog. Ayan, guys, baka gusto nyo mag-comment ng mga tanong dyan. So, sa bagay, maano pa naman, guys, kasi wala pa may mag-next kasi sa akin, guys. Kaya, ayan, nandito pa rin kami sa taas. Pag may Okay, mag-next, doon ako bababa. Guys, Question, may answer. Ilan yung namatay sa sa barko na nalubog kay Jack and Rose?
lumalamig doon, tapos bibilangin ko pa. Eh, di dapat sumali ka para mabilang. Still. Aray ko. Alam mo pala yan, Day? Langya ka. Pigtusan takit. Updated. Gilbert. Ayan na. From Sir Dad ni Ayak Moves, continue lang host. Ayan, oo nga Sir Dad, kasi wala pa naman may mga ano. Mag-anuhan muna kami dito ni host. Ni host. Ako pa yung host, ni co-host. O sige, Day. Ito, Day, may may nagtatanong kasi to. Ito kasi mga tanong namin. Parang kay CC Empire yata to na tanong eh. Ay, nakalimutan ko. Makakalimutin kasi ako mga langga eh. Ano ba yung tinanong ni CC Empire? Andiyan ko pa ba CC Empire? Paki-comment nga. Ayan na sa Ate Maika, Timay. ano nangyari sa'yo? Uy, bakit gano'n? Ipapasa ko sa'yo ba yung message? Tingnan mo kasi nangyari sa akin, may nag-send. Tingnan mo. In-screenshot ko. Saan? Hindi ko alam. Nawala ako. Saan mo pinasa? Pagpasok talaga niya, Timay ka, lagi talaga sa internet siguro kasi tatlo yung nakakonect sa akin. Tapos ano lang naman yun. Nandun sa GC natin. Wala akong may nakita, te. Bakit ka natatawa? Wala naman talaga akong may nakita. Oo. Diyan. Wala akong may nakita. Ito lang sinabi mo, wait, CR lang ako. GC natin. Sa Facebook Messenger. Bakit GC naman Ay, to wala pa, hindi pa nag-send. Hindi pa nagsisend. Day. Ongoing pa lang. Okay, wait ko. Ano? Ano, Day? Bintot Ha? tayo, Ate Maika. Bintot. Ano? Bintot. Umayos ka, ha? Side kong ilong. Si Noemi. Hindi ko na naman kayo marinig. Nagpuputol-putol yung Pastilan, boses. yun. Ewan ko ba dyan? Asa naman yung ilan ang viewers mo, Day? Ha? My viewers is 10 million viewers. Ayan, welcome sa aking 10 million viewers in the house, guys. Thank you so much. Andyan pa rin kayo sa aking bahay. Ayan, sa mga host, sino taga Pampanga o Gapo dyan? Ay, wala, sis. Ilonggo Loading lang. po. Ilonggo lang. Ilonggo. Mami Besh Dayan. Loading ba ako, Mami Besh? Ako, Mami Besh, is Ilongga ako. Ito naman itong si Geraldine is Bisaya. Bisaya. Ang sabi na, Bisaya ang manok. Oo, namit gid siya. Ay, pastilan lagi ni. Itong something went wrong. Please ensure you are connected to the internet. If you are this, then this may be on our end. Let us know if this continue or to help. Bakit loading ka, Day? Sabi nila, hindi naman. Hindi ko alam. Loading ba ako, Connect. guys? Pero hindi naman ako loading din dito sa tinitingnan ko. Day. Oh, magunsa naman ta diri, Day. Sige na, Day. Mag-question na ka sa ako, Day. Or baka sa net ko lang. Ay, siguro nga Mami Bish Day yan. Ayan. Sige, Day, may question ako sa iyo, Day. Kung babalikan ka pa ng taong minahal mo noon, na iniwan ka, babalikan mo pa ba? Hindi na. Basura na yun. Ano, Oy. basura ka ulit? Hindi na, oy. Alam mo, mahina yung internet mo, Pinoy. Hindi nga sabi ni Geraldine, no?
Tsaka hindi Ba't talaga kasi pag naglo-loading, tapos hindi ko kayo mahina din narinig. sana dito. Oh, tingnan nyo, oh, mga na-play ko, oh, walang loading dito sa akin. Kasi okay naman dito sa ano, sa laptop ko. Bakit naman ganun? Kasi kung loading, nag-loading na to ito. Hayaan mo na yan. O sige na, Day. Ano na yung sagot mo? Hindi mo man lang pagbigyan ng second chance? Talagang ibabasura mo na agad, Day? Naka-video pa kami ni ate, oh. So, Day, ano? Nga? Ha? Nawala ng busis. Loading, Day, loading. Loading ako? Puisit ka. Pag kay uha ba, Day? Lami juga lampusan ba? Okay man, okay siya. Okay. Dili na ko, ay, di ba Day? Kung maghatag ko sa iya, ikaan nga po na ko siya. Pero dapat, bago na siya, pero kanang dili gyapon, mo gyapon, biyaan na, oy. Oo, agree din ako sa'yo dyan. Yan naman, magbulag, Pero kung magbulag ilang na. beses ka naman niloko, ilang beses ka na iniwan, tapos bumalik sa'yo, tapos, ay di, wala na yun, basura mo na lang yun, no? Di ba? Inom tayo, guys. Wala, narabay yung balita, Day. Narabay bagong balita. Ayaw na di pag-ingna. Masipa ako ni Lolo. Dili na, bagong balita ba? About sa? Wapa daw ko. Noy, chor! Mao gali guys ang balita, gwapa gali siya. So maganda guys. Kung paki-comment nga diyan, maganda naman talaga si co-host ko, 'di ba? Mas maganda pa siya kay host. Hilingira ang animal. Katululok si mo day ah. Sorry guys sa mga ganto talaga kami mag-usap na Tinoy may mga budang utok. Walay mga utok. Nag-mute ako guys, may malaking truck dumaan diyan sa labas oh. Malapit kami Grabe. kasi sa kalsada, guys. Kalsada. Pati ba naman yung truck maano ka, ma-alert? Okay lang yan, uy. Unsa man ka. Hindi kasi ano, ang lakas ng ano niya kaya nag-mute ko, 'di ba? Ayan, dito na lang ako, napagod na ako. Napagod na si Ate Maika sa kakaakyat at ba. Ay, Diyos ko po. Ayan, thank you, Mami Besh Dayan. Ay, nako, si Mami Besh Dayan na lang talaga ang nanonood sa akin. Char. Thank you so much sa iyo, Mami Besh Dayan, ha. Kasi kahit na ganitong oras na, hindi ka pa rin natutulog. Ayan, thank you so much, Mami Besh Dayan. Nag-question ka na sa akin mo. Ano naman kaya? May question kasi ano eh. Day, kung mamamatay ka, bakit hindi pa ngayon? Mauna ka muna, bago ako. Hala, balaan mo mga inana, day mo. Abi na ako lang gigatanaw na. Oh my God, hello, welcome sa aking mega shoutout sa aming admin, Sheila Mix Vlog. Thank you so much sa iyo, admin. Admin, may next na po ba, admin? Buwang gigaday bagi giga minusan jud ko nimo ana ba update kayo ko nang may ana buwang ka. Abi na ako diri ko updated day. Sige magano pa ko day mangita pa ko ba dayon na tigpos ka sa kuha day. Wow, kahila. Thank you so much sa iyo, siya, admin Sheila Mix Vlog at sa Team Focus Family. Thank you so much, guys. Sa pag-support always sa akin. Ayan, admin, baka gusto mo, admin, mag-LS ka na ngayon, admin? Okay ka na ba? Day question ba, day? Wait lang, anong i-question ko? Ito si admin Sheila Mix Vlog. Admin, patulungan naman ako, admin. Anong i-question ko dito sa babae itong ano? Ako na lang, may question na lang ako. Sige. Kung pagbibigyan ka ng isang bagay, ano ang ipapagawa mo? Anong ipapagawa ko?
Sa katawan mo lang, isang parte sa katawan, ano ang bababaguhin mo? Isa lang. Halatado talaga na binabasa mo yan, no? Binabasa asan yung isa kong cellphone na inaano mo talaga ako, no? Ha? Kabalo ka nang wala Ano, mo sa kasi ulitin mo ang tanong mo? Ulitin mo ang tanong mo? yan ka. O, ako magtanaw para di ka makaingon nga magbasa ko. Kung Sa langit. pagbibigyan ka, kung pagbibigyan ka ng isang sa isa ng Panginoon, ng isa pang ano ba, sa katawan ba? Parts of the body, ano ipapabago mo? Ano pala, kung bibigyan na ako ng Panginoon ng isang ano. Sige, ito question na ako. Sige. Ayan, tigpos ka kay admin. May question si admin si Mua. Sige, sagutin ko muna yan ang tanong mo, ha? Wala akong ano? Kailangan. Guys, bugo gid kayo gitagaan na ganig siya sa Ginoo. Wala. Ito ho, yung ano, yung mga tao maging ano, maging mabait. Yun. Hala na, naunsa naman ni Lord. Ay, mali pala. Mali pala, Ginoo ko. Sige, admin. Go lang ahead man eh. Ito, day. Paano mo malalaman kung may gusto ang tao sa'yo? From Sheila Mix Vlog. Ayan. Ayusin mo, day. Admin namin to. Mapiktusan kita, ha? Ano? Pardon. Paano mo malalaman kung may gusto ang tao sa'yo? Paano malalaman pag may gustong tao sa'yo? Oo. Madali lang yan. Pag may gusto siya sa'yo, lapit ng lapit, papansin ng papansin, pagwapo ng pagwapo, paayos ng paayos, kung ano-ano pa, etc. Basta gagawin niya para malaman mong may gusto siya sa'yo. Ganon. Okay na yon. Like, gusto pa may abido, pwede. Kung ayaw mo nang may abido, hindi na rin. Visit ka talaga, day. O, ayun na daw, Sheila Mix Vlog, admin. Ayun na yung question niya sa'yo. Ayan. May question sana ako sa'yo din. Makakalimutin talaga ako. Alam nga namang pagka hindi mo malaman na yung yung mga effort niya. Pag ma-effort yung tao, ibig sabihin gusto ka niya. Pag hindi siya ma-effort, wala ang gusto yun, di ba? Oo. Ayan, tumawa tuloy si Maika 24 Vlog tsaka si admin. Ayan. Oo naman kasi sa akin ang simple, malalaman mo talaga 'yan kasi halimbawa, kahit sa halimbawa kung cellphone to cellphone, 'di ba? Palaging magcha-chat sa iyo, palaging magsasabi sa iyo, "Kumain ka na ba?" Ganon. Ay. Ayan. Ay, pumapag-ibig si admin, admin. Pero hindi Pumapag-ibig talaga ako makamove on sa sagot mo. Pababaguhin yung mga tao. Siya nga yung binigyan ng pagkakataon. Diyos ko naman. Don't leave me. Gusto ko naging umpog ang ulo ko. Don't leave me. Don't. Day, ito pa, day, paano pag nagkukunwari lang? Paano pag nagkukunwari lang daw, day? Mabilis lang yan siya saktan. Pag nagkukunwari siya, magkunyari ka din na gusto mo siya, pagka na-in love na siya sa'yo talaga ng tuluyan, goodbye to you, my friend. Diyos ko, Ginoo ko. Pastilan, yun ako buhos karon. Kung magpapain siya sa'yo, papainin ko din siya. Tignan lang natin kung saan maabutin ang ginagawa mo. Huh? Grabe ka naman, day, uy. Grabe ang sagot niya talaga, admin, no? Ganyan talaga tong bayhana na to, eh. Sarap talaga to. Piktosan ng paruho na yung nawongba. Gusto mo ba kung piktosan? So, si Bobby, nagkukunwari lang pala. Ala, na-booking tuloy si Sir Bob. Next LS na. Oo nga, kanina pa ako nagsasabi, admin. Sino ba magni-next admin? Ala, Sir Next Bobby. Magni-next Labas ka dyan, Sir Bobby. Nagkukunwari ka lang pala. Ay, tika sandali. Day, iba kasi to kung si Sir Bobby, parang, ay, si Sir Bobby? Ay, wag ko ditong sagutin.
Ipi-PM ko na lang sa'yo, admin. Charot At saka lang, Roy. real talk talaga, Kaya nga Day. nagulat talaga ako kay admin, no? Si Sir Bobby pa Mag- daw eh. Haha, charot lang. Charot lang daw sabi ni admin. Ayan, nandyan pa rin si Apple Maasin. Naka-BG-BG. Thank you si Apple. Ayan, thank you so much admin. Ayan guys, sino na po ang mag-next? Day, Ah, pag halimbawa, Day, ito tanong ha, pag halimbawa may lumapit sa'yo, nagtanong sa'yo na, may asawa ka na? Ano isasagot mo? ay syempre oo. Proud kong sasabihin may asawa na ako. Syempre, bakit ka naman magkukunwari kung may asawa ka talaga? Kasi ang babae kasi, Day, pag ang nagtatanong sa'yo ay may itsura, mag-isip pa yan, uy, pwede. Wala pa. Pero pwede. Pag wala pa isang minuto, di ba na pwede asawa ka na? Oo, meron. Bakit? Pastilan juga dayoy. Sabihin mo, ay wag na Sheila Mix Vlog, wag na admin, nakakahiya naman. Na nagulat ako pag sabi mo kasi Sir Bob. Sir Bob? Diyos ko. Bakit? Sabi si Sir Bob, Day. Ha? Day, may tanong ako sa'yo, Day. Sige. Ano Go ang ahead. first name ni Sir Bob? Ano? Ano ang first name ni Sir Bob? Ni Sir Bob? Bobby? First name? Oo. Hindi ah. Yan no. SpongeBob. Visit ka. SpongeBob. Aragoy, makaihi na dyan ko sa imuhang gina. Ganyan na. Sige. Sige. Oh. Ano ang first name ni Bean? Mister. Kabugo eh, kadaluran. Ay, Diyos ko. Nabalaan niyo na yun. Pastilan lagi. Oh, ano ang Unsay first name nimo? first name ko? Naimi. Oh. No. No. Saan ba na yun? Finding. Ano? Ha? Finding Nemo. Bugo. Finding. Aragay ko. Diyos ko. grabe, no? Ang layo, dahi, Noemi. Tapos nag-finding. Oh, finding. Buang ka, Day. Finding Nemo. Usa din ang isda, Day. Si Oo. Nemo. Oh, Ah. feel Nemo ikaw. Feel Nemo ikaw. Ikaw si Finding Nemo. Ha? Ay, Diyos ko, Aragoy. Ayun, boss, si mo Geraldine. Ayan, guys. Asset na po ang next. Mga langga. Sino po? Admin. Oh, sige pa, At ako Day. Ano? mag-end na lang kung ano. Go ahead lang kung sino magsiset. O, sige, Paday. Pinawisan ako sa Ay, hindi ka ba talaga pawisan yan? Nasa labas ka, nasa Middle East ka, Day. Ay, kabugo, eh. Aw. Okay. O, Day, sige. O, ikaw, Okay. ano ang first name mo? Unsay last name ni Sige? Unsay last name ni Sige? Unsay last name ni Ang Sige? Sige? Hindi ko alam. Bagay, Day, okay ka dyan, Day, kasi maraming kalukuhan kang alam sa akin. Hindi. Ano mo na? Last name mo na ni Sige. Hindi ko nga alam. Sige, hirit na. Anong tawag anong sabi mo? Irit? Irit. Sirit. Sirit. Irit man na sa mga silunggo. Buanga ka. Sa inyo, sirit man na. Ano, Sige. ikaw lang may lingwahe? May lingwahe din kami, no? O, Sige.
Sige. Rilyo. Layo, oy. Paano man na nagsiging rilyo? Sigarilyo. Yawa. Pastilan, dyan yung sigarilyo mo niyo. Bang jud ka dayan. Paano yung rilyo? ano? Kalayo. Ay, malay ko ba Dahil pila na dyan patungo ang ano mo? Ha? Ugma day. Abi ni mo day ugma di jud ka mag-live ana day kay naka 2 hours na kambuanga kayo pag pil-pil diha kay counted na nila. Anong 2 hours? Wala pa, uy. Ari sa screen Kaya nga, ko, oh. kulang na lang Okay, 20. no problem sa akin. Dai, hindi kasi sa amin kasi, Dai. Pag may schedule kami. Ngayon, kung sinong halimbawa, may gustong, halimbawa, nakaschedule ako ngayon. Tapos, merong may gustong mag-LS. So, ibibigay ko yan. Marunong naman ako magparaya, Dai, eh. Ikaw lang naman ang hindi marunong magparaya, eh. Ansay first name ni Paraya. Ni Raya. Nawala na si Noemi. Noemi in the air. Ay. Ansay first name ni Raya ba? Ayan, thank you so much, guys. At andyan pa rin si Sir Dad ni Ayat Kamobs. Nag-mute ko, Day, kasi maingay talaga to, Day, yung itim, Day, oh. Inaano Day. talaga niya, Day, mga plato. Talagang pag alam niyang may kausap ako. Tsaka alam niya kasi, kung anong ginagawa ko. Dahil sabi ko ba, anong first name ni Raya? Nino? First name ni Nino? Ni Raya. Di ba sabi mo nagpaparaya ka naman? Ano ang first name ni Raya? Maki. Oh, bakit? Makiraya. Oh. Uy, mag-mute ka, maingay alaga mo. Mali. Ang first name Ano? is Naga. Tebena. Mag-mute ako ha. Saan pag-mute ani? Di man ko kabalog mute day. I-mute ko. Ay, wala, Dili ko kabalo mag-mute sa imo ha. Ikaw lang na mag-mute, buanga ka. Pag-mute diha. Nana sa ubos oh. Guys, kumain tayo, guys. Guys, maawa kayo. Sino na ang next? Kain tayo, guys. At ako nagugutom na, guys. Nagkamali siguro to si Amo, no? Dapat burger. Wala may patatas ang isa. Mao, basi nakalimot ko ang magbutang day. Apre. Tapos, alam niya naman baka free lang to ang nuggets. Dapat ginburger na lang. No? Guys, pasensya na kumakain ako, guys. Nagugutom na si Akits. Pareha Masarap kang to. Paris, upat ka buo. No, apat rin man na, day. Pre. Hindi, ay, kaya may paunom. Unong kanay pa? Wala, nagsala dyan sila siguro, bre. Pre. Naamang na sulat dito. Oh, 9-6. Kang Paris, kay 4. Dito ni Dayan. Ambot lang ka, pre. Day, kaunta, day. Sige. Ang amo laki niya. Naog man. Nanaog. Dayon. Pa sila nakaabot na naog na sila.
Uy, maski nang ako na mo mauman na pre. Dali lang pre ha. Ano Day, pinakain mo, Day? Pila yung viewers? Saka ko na. Nga man. Naman sila. Pila yung viewers Ano ba? wala sila? Ano ba ko Welcome sa akin 8 million viewers in the house. Ayan guys, kumain tayo guys. Nagugutom na si host. Grabe, kumakain tayo. Uy, pang-agda sa ilaa. Uy, Bisan pa kung saan na itong alok nila dahil kay di sila makakaon sa tuwang gikaon. ay Diyos ko. Stinty naman sila ko magmata. Magkatawag. Grabe, dun yung mga chicks na tayo, no? Ang tataba. Dahil klaro kaya ko ang wanan, bigote, no? Oo, konti. Saan? Uy, wag ka nag-ano ba, pre? Sa cellphone na ang mga bata. Okay ka na. Na si Miss P? Hmm? Hmm. Sige, pre. Dili, si Prisara. Hmm. Si Missy, man siya si Missy. May anong misi? Missy ba? Si kato si isa kay si Miss P man to no, kay si Miss Pusod. Siya kay si si Missy. Dutik na lang ako pa ibuga ang soft drinks, day. Time pa, ilabay na ako ni sa basura. Ayan, ako. Asa na ba ang aking mga ka-GC? Wala pang may nag-next? Isa ka libo na lang kulang sa imo day no. Day. Day. Isa ka libo na lang kulang sa imo na. Tuas ra ka day ha. Oo. Hala, admin, nandyan ka pa ba, admin? Ayan, thank you so much. Sarap naman ang kain ni co-host. Sarap naman ang kain ni co-host. From dad ni Ayaya Kamoves. Oo nga, Sir Dad, masarap ang kain niya. Hi Ako sir. yun lang ang kinain ko mga guys. Kasi nagda-diet ako. Char. Nagda-diet daw. Dito pa ako. Ayan, thank you so much. At andyan pa rin si Micah 24 Vlog. Ayan, mainit talaga dito guys. Papawisan ako. Dahil na kay tula sa una nga, elementary pa ka nga, wala gini mo nalimtan or wala? Ang ano? Naba kay kanyang kanta or tula nga wala ni mo nalimtan atong nag-eskwela pa ka? Nakalimot na ko, day. Lalo na nga gin si Sarian, biya ako, day. Sa tinuod lang, guys, ha. Ano talang taga, real talk talaga to yung mga guys. Simula nang nag-ano ako, nasisaryan ako, so makakalimutin ako. Kahit na halimbawa, cellphone ko, kung saan ko nilagay, minsan nakakalimutan ko. Pero kung halimbawa dito, sa ano lang, siyempre sa atin sa Pinas, siyempre kung saan-saan lang natin ipatong yon. Hindi katulad dito talaga, siyempre nangangamuhan tayo. Ilalagay natin yan talaga sa kwarto. So sa Pinas, talaga nakakalimutan ko, day. Oo, sure yan. 100% day. Tapos guys, mayroon
Dadagdag guys. Halimbawa, nung umuwi siya nun sa Pilipinas, tapos nagkasama sila ng asawa niya, tapos kakaganyan lang nila, tapos sabi niya sa asawa niya, ga, nag-ano na ba tayo, ga? Agay, nakaduhaan, guys. Umayos ka, baka masipa tayo ni Lolo dito, buisit ka. Grabe naman ka. About naman ganyan, Day. Hindi naman tayo makakalimutin na ganyan agad, Day. Abnormal ka talaga, Day. Alam nyo guys, ito talaga ang co-host ko. Pag, halimbawa, may pinupost ako sa Facebook, kung ano-anong i-comment talaga nito. Totoo lang guys. Hindi ganyan talaga ako, Day. Sa tinuod lang. Mag-ano man ko, Day ba? Makalimutin ko pa. Day, wa dyo kakabalo sang akong na ano, Day, sa nga sisaryan ko, Day. Swerte ng asawa mo. Ga, nag-ano na ba tayo? Ay, ga, kakatapos lang. Ay, oo nga, no. Kasi, akala ko eh. Ay, Diyos ko. Ayan, natawa tuloy si Sir Dad ni Ayeka Moves. Ayan, thank you so much, Sir Dad. Very supportive talaga to, Day. I-hi mo naman to si Sir Dad ni Ayeka Moves. Si Sir Daddy, si Sir Dad. Very supportive talaga to, guys. Kasi andyan siya palagi. Ayan. Wash out. Shout out kay Dad ni Ayek Moves. And I take moves like Jagger. Pwede ka na trabaho, Day. Guys, maano kaya to siya, guys? Maganda to ang boses ni Geraldine's Makilan Vlog. Gusto nyo ba, guys, marinig? Kaso baka masipa ako ni Lolo dito. Wag na. Oh! Kumo lang yun, no? Waktara? Day, parang kumo lang to. Diyan. Ingay, uy. Pag-mute. Grabe, bisag si Sir, gatawag, dili to bata, Day, pwede lang to. Buang ka. Ay, Diyos ko. Ayan, salamat host and co-host. Ha, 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 wash out to. Ayan, Day, wash out to daw. Diyos ko, wash out. Day, ang? Kana, Day, dali. Kana. Ah. Ang tulong. Abnormal juga day, uy. Hala, guys. Malapit na naman ako mag 2 hours. Wala pa rin magsisit dyan. Guys, mag 3 hours na baya ko din ni Unya, guys. Oy, maluoy, makamu sa kuha. Sakit na po din akong almond ba? Sampung ko. Guys, ang akong almond diri, oy. Sakita na po, oy. Idasok lang na, uy. Idasok lang na mong almond. Pero Aragay ko. Ay, Ginoo ko. Sus Mariusip. Alam niyo Diyos ko, ay welcome sa aking 7 million viewers in the house. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Ano ba yan? Kumakain tapos nagsasalita. Piktusan kita dyan, Day. Ingon ko ba, namit din ang almond. O, lami po do yung almond. Dapat ingon niya, Dayo. Kung gusto niyong magka-almond, na maraming sili. Palagi kayong magsisili. Lagi kayong magka-almond. Day, wag mong kalimutan. Nasa live stream kita. Sarap ba, Day, ng kamay mo? Sabi mo yan, no? Day? Kainin mo na lang kaya yung kamay mo, Day. Hulog ba ang tulwa? 5 minutes. Day, wala kita germs? O wala ang germs ka kita sa mua? Day, sa una ba, Day, sang bata? Linis, kaya alam ko kung paano ang pagkalinis. Kaya wag mo akong i-judge dyan, ha. Day, pag mahulog ba yung pagkaon? Uy, puluta, wa pa jud na 5 minutes germs. Dayon mag-ingon nga, wala kita germs. Pero ang germs nakakita sa mua. Nagunsa ka diha, Day? Naglibang? Malibang ka karon mo na. Dahil naog CR ang kwarto. Ha? Nagpungko mapud ka, Day. Siya nasawi. Siya nasawi.
Day, 5 minutes na lang, Day. 5 minutes mo. I left. 6 minutes ako, Adri. Pila lugar sa mo? 54? Oo. Nag-ano ako doon sa GC namin. Sinong next? Hala, guys. Admin. Mag-LS ka na, admin. Mamaya ka pa ba mag-LS, admin? Na, wala na. Maraming magigkaan na ugma, Day. Sige, okay lang kahit hindi ako maka-livestream, day, day. Kasi, naman to, magto 2 hours na kasi to ako. Sayang lang din naman kasi nagbibiji pa dyan ang iba, day. Nagbibiji dyan sila sa ilalim. Ayan pa rin, 7 million viewers in the house. Thank you so much sa inyo, guys. Sa pag-biji-biji dyan ng mga ninja, no? Ayan, thank you so much. Ayan, hahaha, ayaw mo na ba, host? From dad ni Ayeka Mobs. Hindi naman, sir, dad, sa ayaw. Siyempre, sir, dad, siyempre, ibibigay naman natin sa mga kasamahan natin kasi, tsaka isa pa, parang pag in-end ko to, sayang, kasi, nagbibidyo naman ka mga iba dyan. Sas, ang may gagara gyud. Bakit? Tama naman yun, baliw. Na, ikaw, day, dapat mag-live ka rin, day. Sus, Ginoo ko, sayang yan ang iyong harang ba? Day. Bakit? Saman? Ano to? Sugar. Tapos Salt? nasa baba si dad. Sugar dad, don't leave me. Sugar, dad. Marami talaga tong alam to si Geraldine's Makilan Vlog, guys. Baliw kasi to eh. Masakit Ikaw, kasi, sir, dad. Day, ano to? Tudlo. La. Ano to? Nawong mo. Dili ba kaning ani ba? Ano to? Anong ibig sabihin nito? Sa English. No. Oh, tapos andito ako. Don't leave me. No, me. Don't leave me. Abnormal ka talaga, Geraldine. Yun, host. Si Mrs. dalawa ang nakamiji, kaya dyan ka lang, host. Ayan, oh my God, thank you so much sa iyo, sir, dad ni Ayeka Moves. Tsaka sa iyong Mrs. na napakaganda, si Sis Ayeka Moves. Thank you talaga sa inyo. Maraming salamat. Kaya nga, until wala pang next, kamay mo, co-host, no. Dai, kamay mo co-host na no. From dad ni Ayeka Moves. Ayan. Oo nga, sir, daddy, sayang din kasi kung mag-end ako. Ayan na, mag-mute ka na dyan. Naririnig na yung alaga mo na si Salu. Butata. Ala, madre, mungkin maljam iya. Uy, day, nakikita siya, day. Okay lang yan, hindi ka naman kilala na ang amo ko. Ayan, guys, ito kasi ang aking friend, si Geraldine. Nasa Kuwait po siya, guys. Ayan. Day. Oh, Basahin bakit? mo, ano to? T. Ano to? Ano yan? Baliw. Kamay. Kudlo. Okay na lang, Bi. Hey! Tawag ka lang mamaya sa akin, tingnan mo lang. Ay, oo nga, no. Sis Noemi, kahit po silent LS nyo lang if wala pa. Ay, oo nga, sir, dad, no. Pwede din naman. Pero andito pa kasi itong friend ko na, na to, ibaliw. Kaya okay lang yan. Tsaka hindi, sir, dad. Tsaka hindi pa naman ako naka-access sa taas.
Pag andun ako sa taas, so mahina na talaga to ang net ko. Maya-maya pa ko aakyat sa taas kasi ano. Day, Geraldine. Geraldina. Day. Pag saba imong alaga diha, pag mute oy ho, tanawa bang komento. Co-host makik si Ma'am Noemi. Ang sayang do day kung makik ako day, magto 2 hours pa naman. Nakita ba? Bawal kasi ang bata. Mag-mute sa ako ha. Yan isa lang Nai-stress chay. talaga ako ito kay Geraldine Makilan sila. Itago nang imong cellphone kay basi makit-an sang imong amo yang nawong diha. Ay, Diyos ko, na-stress gi ko ni ba mga palangga kay Geraldine's Makilan vlog kasi ay Ginoo ko lang nga bayhana ni ba. Pasaway jud. Naalala ko yan guys nung nag-LS din siya. Sabi niya, "Hello, Day, na-remove man ni Lolo, Day, ang ako, ang LS, Day." Maginanagin siya mga langga. Ayan guys, 2 hours na po ang aking live stream at wala pa rin may nagni-next. Dapat ganitong oras. Oo, ganitong oras pala yung live stream ko. Tapos ang magni-next. Di ba pwede si ano? Si ano pala si... Ayan mga langga at may susunod na po. So maliligo lang muna si Jason Kin. Siya na po ang susunod. At i-end ko na to po mamaya pag andyan na po siya kasi sayang lang din naman, 'di ba? Ayan, thank you so much sa you GK at andyan ka pa rin sa aking live stream. Ayan sa mga pumunta guys, thank you so much po. Lalo na po sa aming admin, si Sheila Mix Vlog, sa Team Focus Family, thank you so much always guys. Ayan. Ilongga ka pala madam? Oo, GK, Ilongga ako. Ilongga ako pero kabalo ako magbisaya. Ikaw Ilonggo ka, GK? Familiar ka sa akong GK, do na ano ta na ka muna, dikitan? Ano Sir Dad, ang next si Jason Kin, nag-PM ako doon sa aming GC. So maliligo pa lang siya kasi kakarating niya lang. So pag naligo po siya, ibababa ko dito ang kanyang bahay. Oo, madam, taga Iloilo po ako, madam. Uy, diin ka sa Iloilo, GK. Ako taga Iloilo man. Ako taga Molo Timawa ako, ang akon nga nanay kag tatay. Tapos ang akon nga bana is taga Mandurriao. Diin ka sa ano, GK? Sa Iloilo? GK basi nakapanao ka na di sa imo balay GK, papanao sa imo balay di kay para madikitan ka. Okay ho, salamat. Welcome Sir Dad. Thank you so much sa talaga Sir Dad ha. O day, may mag-next na day, hinihintay ko lang pag maliligo pa kasi siya.
I'm back, host. Thank you so much sa iyo, si Jesse Lucio. Uy, si Jesse Lucio, hindi pa rin ako nakapag-end. Gawa nga sis na ano, sis. Hinintay ko to si ano, oh. Taga Mandurriao man ko, madam. Ha? Uy, tingin ka sa Mandurriao. Ako taga Nabais Mandurriao ko, GK. Hala, basi Oh, check. tupad balay, tapaka GK ba? Ilunggo man ni Day, oh. Ayan guys, pakidikita naman po si JK. Ayan si GC Lucio, pakidikitan si ano sis. Day. Nasalig pud ni kay namoni na pud ning isa ni, mao na pud nadili na pud magpanaog siyang balay ba. Guys, mahirap talaga pag money ka na guys, no? Kasi hindi ka na talaga nagbababa ng bahay mo dyan, no? Sana all, money. Imuni-muni mo si Geraldine. Ay, taga Bakaman, Duryaw, kagali GK. Okay. Medyo lapitanay lang, bakhaw ka lang ako na bais ko. Pueblo, Pila na ni Balay? Day, i-mute mo, sabay mong alaga. Wala, munggo. Katuan ko ni si GKB, pero sa Saudi ako ngayon, madam. Okay. Ari man ko di, pariho kita. Sa Saudi, except ano ka, GK? Ilasa gid ay basta daghag cellphone na idulit pa. Oh, Nagtakilid na lang punta diri, oy. Ay, dikit na tayo, GK. JK, GK, GK. Anong bag... Nya gimute niya. Maingay kasi yung sasakyan pumasok. Ano, Jessie, mali ang ano, StreamYard ang nababa ni Jessie Lucio. Okay lang yan, sis. Ibaba mo lang ulit ang ano mo, ang bahay mo. Ayan, GK, padikitan si Jessie Lucio. Huwag kayong magsabay, guys. Kasi baka malagas din dan, wala rin. Ayan. LS pala nababa ko. Buanga pod ka Jessie Lucio, oy. Ay, wait lang. We are the world. Ayan, may pa-premiere si ano. Sino yung nag-premiere? Admin? Sakit sa ano? Sakit sa puwet, guys. Ganyanin mo lang ang buhok mo, guys. Day. Ayan, welcome sa aking 9 million viewers in the house. Ayan, Day, habang tumatagal, tumataas din yung viewers ko. Together as one. Ayan, meron nang binaba si Admin Sheila Mix Vlog. Premiere po. Ayan, premiere. Hindi ko mapuntahan yan, ano, admin. Yung focus, free Kasi baka dyan. masipa ako. Okay lang yan ba, admin? Puntahan ko ang premiere. Hindi ako masipa. Masipa. Hindi pwede, Day. Hindi. Ayan, mga Team Focus family dyan. Ayan, pakipuntahan po ang premiere po ng binaba ni Madam Sheila. Ayan, Sheila Mix Vlog. Done. Loads full package rin. Nabakasan ko na rin, pabalik na lang ng maayos loads para dikit na dikit talaga. Ayan, from GK C04 Cabillon. Ayan. Ayan, mega shoutout sa aming Team Focus family at kay Admin Sheila Mix Vlog. Thank you so much, Admin. Si Ate Maika. Admin, bukas hindi ako mag-livestream, admin ha, kasi naka 2 hours ako ngayon. Ayan, GC Lucio, dikit na po tayo. Dati pa, from GKC04 Cabillon.
Hala, grabe day yung cellphone ko mainit. Siyempre, nago ka sa gawas. Hanggang ngayon, hanggang Mainit kaya dito. Tinitiis ko lang kasi ano. pa rin ang Tapos pag akyat namin mamaya, aircon. Patay tayo. Sasakit na yung ulo ko. tatanging pangarap ko. Ikaw lamang hanggang ngayon. Ampot na apot ko. Pamaika 24 vlog. Sige, sige, rest ka na dyan, Ate Maika. Thank you so much sa pagpunta sa aking live. Si Ate Maika sa pag-akyat kanina. Thank you so much, Ate Maika. Play mo lang ako dyan, Ate Maika, sa iyong Luffy. Thank you, thank you. Thank you so much inyo na dalawa ni Kuya Pai. Rest ka na, Ate, kasi habang tulog pa yung alaga mo, kasi pag nagising na yan yung pasyente mo mamaya dyan, hindi ka na makatulog. Sige, matulog ka na, Te. Thank you. Sa'yo. Nakakamiss mabitsugi day, no? Still lang. Guys, nagmaoy na po ang co-host ko. Nang inibig ka. Ikaw pa rin ang natatangi. Pangarap ko. Ayaw na pagtatakanta diya, day ba? Pakadlawa ko ba, day? Yang maghintay. Ha? Wala, sabi ko maganda ka. Day, gimingaw na kwatay mong kanta, day ba nga katong What Our Friends Are For. Sige na, day, chorus lang, day. Ano, gay ko day ha, unya ako masipa ako diri ni Lolo. Oh, naaba day music, kana ra mangulay music, dali na, day. Dali na, day. Nakalimot ako, day. Sige na, day, bala ka. Nga Sige po, na, ikaw day. man po na ang namingaw po ka sa ako ang That's What Friends Are For. Sige na, timsong biya na nato, day, atong dito sa Konfika. Sige na, day, kantahan na, day. Sige na, let's give applause to Miss Noemi Competente Vlog. Inuuto-uto mo naman ako, day, eh. Ayaw na po, day, eh, kay Sige na, day. pahuluya sa Sige. atong viewers na magkanta-kanta, diri ba? For the end naman to, day, sa ano mo na lang to, sa pang-last na naman to. Sige na, kumanta ka na, What Our Friends Are For, go. Nakalimot ako gani. Tulungan kita, chorus lang. In bad times and good times, go. Oo, isa na nagkanta na ko, day, human na. Unya, kay dugay man pud ka maglingi. Oo, unya, human na. Ay, kung binuangin na ha, ready, otro ha. Pag hindi pa talaga to, hanggang 3 lang ha. Ready, go. In bad times Sige, and kantahin mo good na from my 24 vlog. Isa na lang talaga. Ito hindi talaga ako akyat, bahala ka. Ready, go. In Na ako pa good dyan yung bahog mo, bahala ka diha. Nakalimot na gani ko. times. Ikaw kaya kumanta dyan. Isa na lang. And bad. Nakalimot ko. Unsa dayon taga? Dali na, day. In bad times. Ay, unsa gani ang dapat ang una? In good times and bad times. Mao na. Nakalimot na ko day. Unsa dayon ang sunod? Unsa dayon ang sunod day? Forever and forevermore. Yan naman siguro. Nakalimot na jud ko day sa tinuod day. In good times and bad times. You're the one. Mao na. Sige. Ready, go. Chorus ha. Go na. Nauna lang gud nga may tawo, amo po'y nag-comment. Ay pagpiling-piling dali. Sige, go. Time pa. Kay basi ara na tong manex. Dali na, wala pa gani. Ayaw ko binuangin daya, basin ka ng imuhang alimpo karon, ako ag yun ng tayupan ron buanga ka. Pagdali na.
Dali na, day. Ay na pag drama-drama, day. Ready, set, go. Ready, set, go. Kagara gini siya ay. Kalagot siya ko ano niya ay. Aray ko, tumawa na lang. Uy, Jason Kin, nasan ka na? Hi, Pre. Ayan, nakaabot ka pa, Pre. Tamsak-tamsak ka dyan, Pre. Thank you so much, Sarakago. Welcome sa aking live stream. Sige na, Ayan. sige. Ano, Jason Kin, Go. nakaano ka na? Nakaset ka na? Nakaset ka na, Jason Kin? Go na, day ha. Go na. Good times and bad times, you're the one. Nakalimutan si Kuday. You're the one I need. You're my ecstasy. You're the one I need. Woo! Down, down. You know me all around. Get down, get down. Oh, sa'yo kaya ba kang animasa kahayo kung binuangi diya. Lahi giging sumpon niya. Wa, mo ko dayo, no? Muro pag amaw day. Usa na day, balik-balik ko nanimot akong your good time and bad times. You're the one. Sama na siya, oy. Nakalimot na gani ko sang sulod na. Buanga ka. Oh, sige, go. Dali na ba? That's what friends are for. And bad times and good times, I'll be on your side forevermore. Ingon ka gani unahon ang good times karon nganong nauna naman po ng bad times. Ah, Ingnan ta kagani nakalimot na ko kung ansa man una. And good times. Ay una jud tay ang good times, di ba? sige, atras. And good Go. times Sige. and bad times. You're the one I need. Excuse me, they kantato bla. You're the one I need. You're the one. Imo aga na kanta ba day? Kanta ba day? Ayoko ako pa imong gibali-bali kalunday. Ikaw mo gibakanta na ako unsa man ka? Oy, ano, Jason Kin? Ay, day, mag-i-end na ko, day. Ibutang na lang akong diri ang link. Bye-bye guys. Thank you for watching. My name is Competente Vlog. Pag-end na day. Dali lang i-copy ko na yung ano. Ang link. Ang link siya na spell L-E-N-K link. Link. Ayan guys, so pumunta kayo dyan guys, sa binaba kong bahay. Kasi yan nasunod. Ayan guys, thank you so much sa aking co-host na pinakamaganda at very supportive na friend, si Geraldine's Makilan Vlog. Ayan guys, at sa pumunta sa aking mga bahay guys. Maraming salamat at hindi ko na po kayo maiisa-isa. Thank you so much sa aking 5 million viewers in the house. Ayan guys, sa binaba ko pong bahay, pumunta na po kayo dyan kasi yan na po ang next. Yan, thank you so much guys and God bless all. Thank you, Tay Geraldine. Kiss Sa sabi, kiss. pagharot-harot. Screenshot na ko. Pardubuang kita nga duwa, day ba? Dali ba, kadugay, may screenshot. Uy, Kanang ihalayo-layo pod. Wala mo kagpato oy. Pagdali na ba? visit. Oh. Dali Duol-duol ba? Unsa man namang gikisan nga kana mangkuan nga nang silaw man. Pampaon, takakaroon, dali na diha. Go na. May pato akong mugi. Aragay, Diyos ko, ginuo ko ni si Geraldine's Makilan Vlog. Ayaw na di, pabutbut ani mala ka kaganina pa ka. Sige na, bye-bye.
Thank you, Day. Kiss na ba? Ana, oy, Ang wait pato na lang. nag-iwi. Sige na, oy, bye-bye na, oy. Bye. Bye. Thank you so much, guys.